Daan-daang mga kababayan ang maghapong nakipagdiwang sa Philippine Festival Mississauga na layuning mag-iwan ng makabuluhang legasya sa kanilang syudad. Nagbabalik si Teresa Redula. Isang linggo na lang at opisyal nang magtatapos ang summer season sa Canada. Kaya ang daan-daang mga kababayan. I was here Uh, I was enjoying the uh, the free concert. Talaga namang binalik-balikan itong weekend ang Philippine Festival Mississauga. No, no, para mag-enjoy naman sa akoan, Filipino culture. Kaya bihira lang ito nangyayari once a year lang. I had the isaw, uh, the which is, I haven't had that uh, since when I was a kid. So yeah, it's nice to have that get taste that again. Sa katunayan, dinayo rin ito ng ilang Pinoy Canadian. O parang ano ka lang, parang uh, nasa bansa ka lang. Ilonggo, Bisaya, Tagalog, everywhere. Makamamit mo dito. At I'm being in a, um, a double city. Taga Davao ako. Taga Ogville kami. nabalitaan eh. namin to Kapwa Pilipino. Kaya nagpapunta kami. Sa Isa ang Omni Television sa dose-dose ng booth ng dalawang araw na kasiyahan. Mayroon ding back-to-back -back performances na kinagiliwan ng mga kababayan. We always try to make the festival special compared to last year. The festival so far, uh, we estimate yesterday, we have about 15,000. Uh, we're expecting the same number of people today. Sabado ng gabi, dinagsa ang performances ni Nagay Bondoc at Jeremy Passion. Ngayon din ngayong araw ng linggo sa pagbabalik entablado ni Napops Pops Fernandez, Joey Albert at Odette Quesada. What's the, uh, what is very popular with the younger uh, generation and also for the uh, mature generation, that's how we decide on who do we invite. And we tailor our programs to make sure that everybody has something in store for them to enjoy Tampok din ng ilang presentasyong pagbibigay pugay sa tradisyonal na kulturang Pilipino at ang masisiglang performances ng musicians na Filipino-Canadian. At ngayong ikalabing dalawang taon na ng Philippine Festival Mississauga, pangako ng organizers, patuloy nilang iaangat ang galing ng mga Pinoy-Canadians. At the end of the event, whatever we make, which we do not make much, we donate it to Kalayan Center for the maintenance and operation of our Filipino Community Center. Dagdag ng grupo, hindi kailangang maging buwan ng Hunyo o Filipino Heritage Month para ipagmalaki ang pagiging Pilipino. Ang malaking tulong ito kasi nakikita-kita rito, nagkakamingle. I'm Canadian but citizen but I'm still Filipino inside me. Sooner, we'll have this called uh uh, weather, so might as well take advantage of, uh, of, the, of the weather as well. Teresa Redula, Omni News, Mississauga.